Oo, kami yun. Konnichiwa mga cancer. At dahil mukha ako protagonist ngayon, paladaanan natin. Ay, kailangan ko pala palitan yun. Kaya daan yung mga Pinoy anime music ngayong linggo. Kaya atin agad simulan. Ikuzo! Ano kayo, serious? Ba't sobrang blurred nito? Mukhang galing Japan. Kaya hindi na ako sisigaw kung alam ko may jowa na eh. Ano anime ito? Galing kay Stardust. Araling pan. Nasaan yung ara-ara? Pawi ko na maglagay. Kailangan may ara-ara ko po, tsaka naman, no? Baka! Anime is true. Yung gigil niya eh. Kaya ko na maging wib eh. Napakaganda representasyon. Tokyo Dagol. Yung domain expulsion kaya ni Dagol, siya yung pinakamatangkad sa loob nung kanyang expulsion. Sarap, kay Chacha. Even tell what's on? I can tell. Balik! Kailangan ko ng sarsa, pege. Passions? Kanina po. Eren? Eren. Yegar? Naku, nalaman nila Ispia! Hindi! Ang ganda yun, ah. Sobrang, medyo sukot na kasi marami na ako nakita mga takot na Shigeki na mga memes. Yung mukha niya eh. Sino si Eren? Si Espia natin sa Mindanao. Sarap. Si Darbs. Oh my, copyrighted. Nakita ko na yun. Tumutulong lang siya. Hoy, ba't kinuha mo yung waifu ko? Tito Ed, hayop ka. Naku, huwag kang aalis dyan, Tanjiro. Huwag kang aalis dyan. Baka pagbalik mo wala na ang iyong paninda. Tito Ed. Ito pala ang sagot. Kaya pala matagal ang buhay ni Enrile o Jisan. Naku po, dalawan. Si Ichika. Naku, nanonood yan. Naku, Evangelion. Dapat ko makain yun, ah. Yes! Yes! Takbo. Ang kaganda gaga. Higati. Okay, one. Ang ganda ng collection na to, ah. Waifu siya hanggang dito. Waifu siya, pero pagpapano hindi na. Nako, oh my gosh, reference! Oh, tsak. Dumadagdag na pala ating kalidad ng mga konnichiwa dito. Yan ang gusto ko sa inyo. Yes? Hindi! Nako po, mamatay. Effort gag. Ano ba? Hindi yan yung gusto kong body senpai. Hey! Redo of Turon. Uulit-ulitin mo yan. Dudugin nyo. Yes! Paborito kong rider. Yan yung sa microwave na time machine eh. Anong pangalan nito? Ang tagal na kasi yan eh. Huwag ka mapapaya rin ako ni Chiawa ka. Wala ka ng buhay, di ba? Steins Gate! Boom! Ay, di pa tapos. Ay, bocha, maganda din yan. Kasi boses nito, yung boses ni Onodera. Sa Nisekoi. Kaya ako lang pinanood yan, leche. Maraming salamat, Danny and Drew. Nagaling. Gambate! Sunod! Galing kay Crazy Wild. Okay lang sa akin ma-recroll kung ganito kaganda. Hey! Kahit kinuha yung beat. Kailangan mo ng commitment pag nanonood ka anime. Humble na humble lang.
ta. Oh! Gago, na-hype ako doon. Sunod! Game po, kuya. Game. Hi, my name is Sergeant Gilbert. I'm from Yung the anime Marcos version Village, pala to Mabalacat, Pampanga. I'm singing the Justin Bieber, the baby. Na. Oh, ah. Na. Oh, ah. Na. Oh, ah. Di ba lagi ito yung outro? Yung likod na yan. Tapos may mga You know, tumata. Ginawa mo to nga, yung Japanese version. Sunod, kaya kay Directive. せーのちょっとみやちゃん危ない Di ba? Na-isekay. Sunod! Kaya kay Kyle. Naku, ayoko to. Ayoko na. Siya to. Kinakabahan ako. I gently open the door. Naku, hindi! Doki-doki to. Baka may poki-poki dyan. Naku! Pak, handa mo na sarili mo mag-blur, ha? Ano yan? Hindi! Mas okay na to. Ay, sorry po. Kala ko wala. Mas safe na yan. Kaysa may nakalambitin. At least may nakalambitin dito tayo lang, di ba? Sorry. Always gently open the door. Tama. Okay, sunod. Ano to? Tokyo Revengers ng Pinas. Wow. Wala may pa-intro pa. Badu-badu. Ay, Paoja! Yung gusto ko na-intro. Gawan niyo ako niyan. Hey! Ay, Paoja. Kita kay Michi ba to? Ay, Paoja. Tokyo Manji. Gah. may magazine sa'yo, wala. Ito! Butas-butas pa. Disclaimer sa YouTube personnel, ha? Mga laruan po tong baril na to. Okay, wag mo akong demonetize. Tsaka, nasa YouTube to eh. Uy, may dadaan, no? Hindi ka taga rito! Naku, District 1 and 2. Uy, anong dala mo? Ano naman tanong? Bigay mo na yun. Oo nga! Sa wakas, nakuha ko na. Ano nakuha niya? Ligo? Dekalidad. Alam mo, March 2015. Ito ang dekalidad na editing ng YouTube. Oh, mo dyan kay Michi, takbo! Magsa-time travel na pa. Isa kayo sound effects. Amoy ko na ang Tondo Manjigang. Kita may cutscene na yun. Ano yun? ano? Hindi! Hindi! Nasaan sila? Okay, babawi na sila sa Tondo Manjigang. Kanto Chapter 5. 200,000 views na. Ay, Bocha! Sira yung laruan. Ano ba kinuha niya? Teka lang, madudumihan ang damit ko sa inyo. Ay, Bocha! GG! Ito na. Anime protagonist moments. Yeah! Ang hulisan pa ng mga edit na eh. Sigurado ako yung kasabi dyan cringe to. Pero sigurado ako nung bata ka ganito ka din. Wala lang recording, ha? Huwag ka magmagaling. Hindi ka protagonist sa iniisip mo. Hindi ka cool. Ito ang cool kasi ito yung mga nag-e-enjoy sa childhood nila. Kaya lang pag tumanda ka na. Hindi na pwede. Pwede pa to. Ano? Mikey versus Takemichi. Ng kahirapan.
boss. Ano ba yun? Mabuti. Mabuti. Tama naman may slow-mo nga yung nakaganon yung mukha ng bida. Yung alam mo may mangyayari na. Pag na-corner na yung bida. 1 minute and half. Naiintindihan ko yung napakalalim ng plotline nito. Mas malalim pa sa Steins Gate. Ay, gagawin mo dito barbecue. Ang ganda ng kami. Meron tunay na weeb. Hanggang panty na lang, walang may suot. Ay, palakpakan na ito. Gusto ko outro. Nagiginig na mga studio ng Japan. Studio Ghibli. A1 Pictures. Take notes. Kapag gusto ko ganitong kalidad. Sunod. Galing kay Dart. Ayan si Mikey. Barbie. Bakit bumango sila? Saan kanto to? Brakin to. Sunod! May dumaan na mas maangas. Tara, no? Di ba matapang ka sa court? Ikaw nga, malapit ka nga sa bahay niyo. Malapit doon tayo sa Tuwa tayo sa court. Ano? Tondo Revengers in real life. Para nandun sa bahay. Doon tayo sa court, ano? Nag-aaway si Kazutora at si Draken. Sa court, suntukan lang. Doon makakatakbo ka kahit saan. Pero may pamalo ka. Ba't ka may pamalo? Kala ko suntukan lang. Hanggang court ang ano mo, takbo mo. Ito, palo. Tokyo Revengers yung expectation kasi ito yung reality. Napansin ko lang, pag nag-uusap yung sa Tokyo Revengers, laging walang dumadaan sa gitna eh. Ba't ako Dahil laging walang tao. Ba't nga ako tatakbo? Para makita rin nila. Marami makakatulong. Para makita rin nila. Total nga tayo eh. Para may makakatulong, wala nang mga ano doon. Wala. Doon mga kaibigan mo eh. Kasi ba si Mikey? Ano? Si Mikey yung Tayo sa total oh. gumagawa ng lahat eh. Takemichi lang pala to. Sino yung unang kalaban ni Takemichi? Yun, gago. Yung mahina lang. Doon nga tayo eh. Oh. Doon tapong mo. Oh. Bakit? Inano nila eh. Inano nila ako pa rin eh. Inano nila ako. Nandiyan na si Mikey! Ayan, ito na yung pulis. Mga delinquents ng Kanto 5, tama na? Okay na sana eh. Maangas na sana siya eh, kaso dumating si Mikey. Pamalo lang pala, palakihan lang pala ng 2x40. Salamat sa nag-video ko sino ka man. Gandang director to. Sunod! Galing kay OK Charity. Ayun na. Lumating na ako dito. Yaman mo na. Ayun yung mga nabubugbog sa gang ko eh. Mga nakakalabit. Pati ka kayo. Nasa mo. Takemichi! Halika dito! Sakto. Eh, nung nalaman mong hindi ka protagonist sa buhay mo. Okay, sunod! Like a serious. Ito ba yung jowa ni Takemichi? What about Ah! Kabila pa. Pigati! Kanashimi! Sunod! Ang tunay na weave! Edited ba to? Okay. Edited nga. Edited to. Yung orange halata tayo. Putol-putol yung blur mo dyan. Buti na lang, saray tayo mag-edit. Fairy tale. Ba't wala One Piece dyan? Inuuna mo pa tong slice of life tsaka itong bastos. Hindi mo kami malilin lang ng genjutsu mo. Sunod. Kaya ito na gagawin ko. Bangs ko lang pa sa salamin ko. Mukha na ako hentai protagonist talaga. Ayun, nakita ko to. Kasi Zora yung nalala ko na. Alam mo yung sumpak ba? Sabi yung... What's up, fuckers? fast as fuck, boy? Boy, binapangungot ka, gago. Napangungot ka, boy. Hindi ka protagonist, boy! Kung ba nilalabanan nyo? Ha? Di ba bawal ang barrel sa Japan? Hindi pa ata mga sword ito yung panlaban mo kasi hindi siya firearm. Ikuzo! Ano to? Ba't 3D? Sunod! Aiko, pero. Ito okay pa pag gawing anime. Pwede pa.
Cute, friend. Saran! Parang nang lalande eh, no? Nagaling kay Basta Cringy. Gusto ko maging main protagonist. Bakit? Tinanong nila eh. Gusto ko tumira sa Japan! At pawali galing kay Allen. Alam mo, hindi masakit yung pinagpasasabi mo sa akin. Puro na nababata! Tatantukan ako. Lalaki tong mga jowa nila, Bakit? Di Takemichi. ba yung masakit? Ay, ikaw nga, Love life ba, no? yung kalapati. Sabi na tara, Palagi ko, di ba na kung huli natin yung kalapati ko, Ah, natin. okay, nagets ko na. O siya yun sa Bagay na pagsabihan bagay. mo. Siya pala ninisis. Gabate, Akin naman palakpakan. talaga. Kung gusto niyo pa mga ganito, huwag niyo kalimutan yung like, share, so mga konichiwa niyo, friends. Bumili na rin na kayo nito, kung hindi, maghaharakiri ako dito. Nasa description lahat ng ating konichiwa merch. Huwag niyo kalimutan subscribe. PaoLUL ko na mamaalam.